Oh, camera rolling, action! Nakakasanat ko, takabay lang. Ano, pinamamumunyay. Kaya pa rin natin balaydan niya, nagadugbi sukul na. Nagadugpay takki-takki natin kwa ni. Nagkasta dahi kasi ka. Apo! Apo! Kapag nagkaboses siyo, ala? Bigsan nyo giwat ko. Aw, ang amang ni. Iso, ala? Ada bang tao? Gasya? Iguyod na nukwa, iguyod na nukwa. Atanin naggamak. Ko, damang tao. Nagkakwarta man dati mo. Sinarat ko yung papaagas. Ano ka sa atan? Apa yung piri daw? Tayo ko sino nag-aaramid yung piri daw? Wait lang. Gure ka? Dalaw. Ay. Iti ka ni. John Ching ka. Nalawag to ata. Kamo yung adjust di silaw na besi. Yung adjust mo? Agkwanto lata ata, alon nalawag to. Gure kayo, action ko na. Bulatan. Right? 1, 2, 3. Dati susok pa yun eh. Termi pa ng puno nila kay kong amin sa baling. Pero binigati pinagbiyak. Apo! Bagas ko man ito anak ko, mare. Apegan ano tayo pa may kasta ko magbagti data tayo no. Tayo malasan data sa mama anak ko. Atro ka rin. Itine, itikane. Apegas lang, apegas lang. Ang bagtakwan, bagtomeng. Oo. Kasi siya mo kasi talaga tayo anak. Camera rolling, action! Bagka nasapa yung kapkabel mo. Tikot niya, silig papatay na ako manato. Yung makakagyan. Nakadidelikado aking magpagas siya. Kakaming, api siya kapag ikaw, umitak Tingnan mo na na eh. nakukrod. Kapayakan ano na taon? Apo, Nakasarasara. hindi nga nabang banduan ng upay. Kasi man pala ate kisukuan eh. Ulok. Ini apa yang Mala, apa nagtutugol na na nagtatakot. Naglamis pa yun. Oh, camera rolling. Maling ko ato yung 37 nun. Action! Nasa ni anak to inang mo na anak. Anak ko ate Mare. Ay, anak mo ayan. Nasa ni bandata anak mo suka. Pero may mabibigit niya. Kakaasi pa isika. Tingid na niyo nakadagdag ko. Sumuro natin. Pukasan na ito pa may anta ako yun. Dito ang tagalog. Tiko to. Anak, tiliwin tayo jikwan ng Sunny Ben. Kailangan tayo. Kuan magasan man dati anak ko. Pero may nakakaasi at anak mo sa Ano masusunan tumakdag ko ni. Ana dagiti ani. Kita ang atak ni Anak ko ka naka. Ano mga gasan ka? Ni anak, ni anak. Ako mag-aasik ka. Ay sa magsusumon anak ko tingin pang purpurwasan anak ko. At kaltal na ka ta si patenta. Hindi ko may practice yung nadi. Katinsin ko. God, is God. Nagpayag may kami ni Christine. Gasan gas.
Rolling. Action. Agasak ato yung sika. Kasi Agas kinasa naman ni yung Baling bata. eh. Kuha, may Ne, bagmatin apo. ni. Lagi Talaga. ta naming mga sansad to, kininadad tayo. Tayo! Ano sinasansanid Pati din anak mamunyi ko ka, na anak. ano. Pegit ka mumunyi ka. Naglamis pa yung ima na ni. Oh. Awanan! Ayan! Ang katawa kami gamin okay. Ang kakatawa. Oy, ganang. Ay, nakaigim ta tayo niya. Nakata-under ka tayo tinten? Oh, camera rolling. Itag-abay na ni ko na Relax, kuram. relax. Ay, kuram ni. Okay lang, Wait lang. nagsakit ka. Okay lang, Wait lang. nagsakit ka. Wait lang. Later, kada may penalty na pagaga. Richard Kinis. Sige, pampabayad mo. Oh, camera rolling. Action. Ala ka sa nung pagagas mare. Kidugsulik atin eh, okay ni Nandang Bell. Mga tiliwin ta, ajik wa ng Sunny Ben. Wow, tiniwin tayo. Kasi may bagmatay ti anak ko. Natiliwin si ka. Pagkat dati natiliw ko. Ana! Nagpatangkit! Ni bakla. Okay din na. Anak, Ay, wala. Last. Wala nagsasawa ka. Wag kang tumingin sa camera. Para Patinig ko, madi ka kumikita camera, Bessie. Kumit na ka tatay, Ang Bessie. katawa ka gamin nakikita ka. Kasama na to. Madi ka kumikita. Agakting kaya ta, di kayo kumikita camera. Sige, kung ko na tama lahat takas dahil. Ekstra kasi katawa din ni video. Mildred. Ano naman katawa di video. Ang katawa nga, di Christine mo ko. Adig sa ukan, Bessie. Sige, Wait lang. Adig kang Bessie, roll mo. Natiliw mo. Ikaw kang Bessie. Camera rolling. Action. Oh, okay, natiliw ko. Adanday ko, adandag ko. Ay, Ana, panahon ta, bagina saan? ay, ay, Sige, adadang ko nagsakit. Sige, rumor ka saan? Diyak kaya. talaga. Ay, Ana, rumor ka saan? nadititududok mo yan. Sige, Nagsakit. panahon ta kwa kasi nanibam. Ay, diyak kaya. Lisip pa ni. Diyak kaya ko na. Ikatum. Ay, Ikatum mo kanya nakipirmine, lumlungtog tatingid nan. Ikatum. Ako na yun na yan. Nagsakitin na yan. Ana, rumor. Adadang ko. Ana, rumor ka saan? Ibata ko, Rumor ibata. ka saan? Hindi na mga bakto. Nagsakit. Lalo mo ka Ikati saan? ko. Nagsakit. Ikati ato yung agasan mo. Agasya ko. Sige. Oh, Diyos ko. Pero nga. Ano mare? Nagpiksa lang kami kanya na mare. Bit lang man. Adape may sala. Alaman na natin Adape iagas may mo mare. salak-lakay. Hindi ka kasi dito Bas-basak anak na ko. lang. Ba't hindi ko nakuha yung Ang boses napakay bakit? ng pagkita. Amba na. Boses bakit? Ay, bakit? Kere lang ano. Kata kami face mask munsag sa bahay. O sige na go. Apikas kasi mo minsan. Weh, sige. Ang nagkatawa sa Akala ko power kanya. Masipat ka. Nagawin na direktore. Sala kang Bessie, sala kang Bessie. Ikatik sa ating ako na mo ako Sala ka, Bessie. Ikatiksan. Ikatibo. ko ng tukan na. Adila kayo Ang katawa ka gamin maning mo. Adila kayo pa ikat mo to. Adag ito yung. Oh, kaya on suso na dati kasi. Wen. Wala ka mati naggatil ta abukado si ta. Tuloy ka tek kuno agasa kasi oh. Ay, wag, katawa. Kula tadyayin ni. Tadi matida makita. Anes. O inang may ka. O si Kamit Paula, ang agit katawa ka lang si Seryoso. Seryoso. Damagin ko dagi di agas. Damagin ko dagi di Ah, go. agas. Action. Wait lang. Camera rolling. Camera rolling. Action. Adapi. Apa lang rin. Go. Ano na siya naka. Ay, nasi may sa... Kulag ko kalot.
Paano video na taramidin tayo? Kasi kami oil blend. Camera rolling. Oh, 1, 2, action! Sabi may isang alaki ng kukanya na iganam. Nagkunti ka na tayo. Yan yung adat na pigsabi yung mga Naman kasi. tinagas yung mare. Amot iganam. Tako ako. Gantay man. Nakararalan. Ay mo hindi ka magatol. Bigkalom. Ano? Stang. Ano niya dito anak ko? Haan talaga kasi. Nagsakit. Anak! Rumar ka, gasawa kayo siguro. Secret. Rumar ka! Kaya pili ka matay na ito yung ni pasyente ko. Rumar ka nagadupay nga labaak! Nagadupay nga labaak! Rumar ka! Nagsakit. Ah? Nagsakit. May anak kayo. Kasi sila ka Rudy, di ba? Awag kayo nakakas dyan. Okay lang. Ikatindagitan niyo ka ng totem. Baglay kasi mo ni Ella, kurang din sa balo mo na sa Wala, kasi ka ta eksena tayo. Paano na natin bumunyi ka Diba? ba? Mati kasi ito na Ano eh? Patayin ka ba? Ito na maikat, umakar to. Ay, umakar kanya. Kinina, mamali ka. Umakar ka niyam, Jerry. Ay, Jeman na may umakar ka niyam, sumanib. Well, Pag-pag-pag mo siya tagas. Sige, go. Camera rolling. Ala? QQ, banana Q na. Ay, hanggang basta. Serious ka lang namin si kasi patingkatan. Kita ma. Sige. Camera rolling, action! Kating ma'am. Katika. Ikating marudan, permi nga kakaasi, permi nga kakaasi, dati nga kuwang, permi nga. Ako na kita na po. Magitan to pa ata nga ta? Jeman na yun. Ikating. Kaya pakita mo kita na. Oh, sige. Sige, go po. Sige, saklitan mara. Camera rolling, action! Lata. Anak ko na kita may kikating aya. Lata. Asidegin mara. Asidegin. Wala, ako pa ito pati sa mare. Tan, may atin ni. Kita ang oray lang kapsut ni. Pikirin ako wala sa. Sige na, kita ang oray lang. Nag-speak sa kanya na yun, nakakuha kanya na. Mare. Nit, umakar kanya na. Nit, ay, ako agasan tama. Ala, anak ko. Itin sa tugaw. At tugaw ka tini. Tugaw ka. Hala, abay ka tayo na. La! Ala, sige Abay pa. ka tayo mo. Kapinal pa. Ampay! Kulang pa dyan oras. Awang pa 6, awang pa 5 minutes. Sakit. QQ ka lang kasi. Ulit! Our director, Madam Tonya. The part 2 na ato. Agaw na. Sa kanila na nakafocus. Kunyari nakaupo lang ako dito. No. Tikan ni Sana Paula, natan ni Gayan. Alalayam di ko tatay. Amo, kasala. Subukin niya nagsakit titil pa mo. Huwag kasa. Kasi Okay. Agaw Medyo na. sumawa ka titinting. Medyo side ka. Camera, ay. Ta. Kaso ako ang Ta. kasala. Kita na. Di ka pa man eh. 1. Camera rolling. Wait lang. Hoy, di ka rin sikat. Di ka pala. Camera rolling. Kita na, di ba ba? Take 192,000. Action! Ay, di ba Anak ko, tika pa dati lang. eh. Ne? Alay, ganat isa tayo. Dapat dating nito.
Tapos ang kasinak damdamaan eh, tapos nagtara-taray kayo. Gusto ko na no-plenty ka. Oh, camera rolling. Action! Nakakasanan. Ko ta kabay lang. Ano, pinamamumunyi ka? Ah, diba? Sabutingan pa ilagay yung Diba? Diba nagkasinak? Oo, diba? Taray mo, original lang ko na nag-jump. Kung may video ka nga naglalamatin eh.